So hi guys! Welcome back again sa aming channel and welcome naman para sa mga baguhan dito sa aming channel. If you haven't subscribed in our channel guys, please do consider subscribing. Please do like our video and share to your friends. Do comment down below of course para sa mga katanungan nyo. And don't forget also guys to like our page on Facebook. Ayan, malapit na tayong mag 5,000 likes. So ayan guys, good morning sa inyong lahat and belated happy Valentine's din. So sana nag-enjoy kayo sa Valentine's Day nyo kahapon kasi kami dito is of course in-enjoy namin ng family ni partner at ng family ko. So ayun, no hate guys and just love. So ayan guys, yung ating video for today ay i-share ko sa inyo ano nga ba yung binibigay sa aming mga alaga bago namin ni-release or kung ano yung mga ilan sa ginagawa namin. Hindi ko alam kung nakagawa na ba ako ng video nito pero parang in a certain video, nasingit ko siya. So, hindi talaga siya totally na isang video. Dahil nga din, meron na tayong pa-Isabela by the next couple of days. Kaya din namin to i-share sa inyo. And anyway, baka nga pala makalimutan. Shoutout pala kay Sir Sac Lucas. And yun nga, yung Shamu din. Ayan. From Isabela to siya guys. A total of 4 heads yung nakuha niya dito sa aming yard. And siguro in the next couple of days is i-ship na namin yon with the help also of Sir Lotex. Ayan. Ito yung kanyang account guys at saka yung kanyang YouTube channel. Ayan. I-check nyo na lang in case na may gusto kayong malaman regarding sa kanyang shipment or sa kanyang mga ilang mga trips guys sa pagbiyahe ng mga manok. Ngayon guys, i-share ko sa inyo kung ano nga ba yung mga ilang ginagawa namin as preparation bago natin i-ship yung ating manok, lalo pa naman at sasakay siya ng plane. Gusto din ng buyer natin by air compare sa by land kasi nga medyo matatagalan at the same time CC or around 1 month to 2 months old yung mga edad nung isi-ship natin. So, bago yan guys, ipapakita ko na muna yung mga ilang CCU niya na nandito sa aming brooder banda or dito sa loob. Actually, yung iba is nasa baba na kasi nga medyo malalaki na rin sila. So, around 1 month to 2 months old na rin. So, yung dito na muna, ipapakita ko sa inyo yung nakuha ni Sir sa amin dito sa aming yard. Ayan, nandito yung mga ilang CCU namin dito. Yung dito sa ating first cage na to guys, ayan, kulay black to. So, ang nakuha niya dito is dalawang stag na kulay black. Kung mag-release kami, dalawang stag na lang din talaga kasi nga nakapili na kami between sa stag. Tapos, of course, wala na kaming choice para sa pullet kung kaya understood na maiiwan to. So, ito guys, hindi ko alam kung medyo klaro pero bali, ito yung kanyang stag na nakuha guys. Ayan yung kanyang katawan. Ayan. So, napakaganda ng katawan ng ating stag guys. Ito ay Gohan line. Ayan. So, ito ay anak ni Goki. Of course, ayan yung kanyang likod guys. Oh. Ayan, napakaganda. So, tumitingin talaga siya sa camera. So, nagpapapansin. So, ay ganyan kalaki yung ating ulo ng ating Gohan dito guys. So, bali strain to ni Goki namin. So, pagpasensyahan nyo na yung mga background ko. Kasi, bodega talaga namin to supposedly. Pero, ayan nga, at the same time, naging brooder na rin siya. So, sana mag-improve din tayo next time. Pagdating dito sa ating brooder area, kailangan talaga guys. Kasi nga, dito namin always nilalagay yung aming mga sisiyo. Pero anyway, ayan, ito na nga yung isang stag. So, ayan yung kanyang itsura guys. Oh, so, yung isa naman, pakita ko rin sa inyo. So, ito naman yung isa guys. Ayan. So, napakalaki doon ng ulo guys. Ayan yung napapansin nyo. Talagang tutok na tutok sila sa camera. Pero, ayan yung kanyang katawan. Ayan yung likod guys. Yung mga paa niya. Ang ganda ng kanyang legs. And ayun. So yung iba is ayan guys. Nasa cartoon lang sila actually. So ganyan naman din talaga always yung aming pinaglalagyan sa kanila. So ang himbing-himbing ng tulog ng iilan. Tapos meron din tayo of course dito sa kabila. Ayan, ganun pa rin guys. Ayan ayun sila. So dito meron din guys. Bali 4 na lang itong nandito. Ayan. And dito naman sa kabila, ayan kung napapansin nyo guys, malalaki, maliliit. So, iba-iba sila ng sizes. Kasi nga, hindi sila magkakapatid. Ayan guys, lipat tayo sa baba nang ipakita ko rin sa inyo yung ilan din sa kinuha ni Sir dun sa ating hotako na strain din ni Taurus. So, eto naman yung mga hotako guys na sinasabi ko sa inyo na strain ng ating Taurus. So, bali isa dito guys na stag tsaka isang pulit. Ayan guys, napakaliliksi na nila Kasi nga mag almost 2 months na rin. So, bali ang pupula ng mga tapay nila guys. Ayan napaka-kondisyon na nila. So, eto yung isa sa stag is nandito.
And ito yung pullet guys. 4 na heads. Ipapaship natin galing dito papuntang Manila. And then, pagdating sa Manila is sila Sir na or yung kapatid ni Sir Sak yung kukuha ng mga sisiw doon sa airport. So, bali ayun yung magiging parang process nung pagpaship natin sa Isabela. So, ayun na nga guys, yung mga ilang sisiw na ipapadala namin in the next few days dun kay Sir Lotex, para si Sir Lotex naman yung mag-ship ng ating manok galing ng Davao papunta ng Manila. So nga pala guys, ito yung cartoon na nilalagyan ko sa kanila. Ayan, kung mapapansin nyo guys, medyo malaki. And actually guys, hindi ko alam kung i-change pa ba ni Sir Lotex yung cartoon or hindi na. Kasi hindi ko alam, basta medyo malaki talaga to siya guys. Ayan, kasi DIY to siya guys. So ang ginagawa ko is talagang pinagdidikit ko yung cartoon ng Nescafe guys. Kung familiar kayo dun, yung cartoon ng Nescafe guys na stick, yung nabibili ng by cartoon. Bale, eto kasi yun siya guys, isa. So, ang ginagawa ko is talagang binabaliktad ko. Medyo marami talaga yung butas niya kasi sinadya ko. Kasi sa experience namin, mas maganda yung maraming butas. Kahit ganito lang kaliliit. Para at least guys, yung ating alaga is may enough talaga na space or enough na ventilation dito sa loob ng ating cartoon. Ayan yung sa loob guys, oh. So kung napapansin nyo guys, meron siyang divider. So bakit kami naglalagay ng divider guys? It's because nagdadaganan yung sisiw, lalo na kapag medyo bumpy. Hindi lang sa plain guys ha, lalo na sa byland, kasi usually talagang shaky yan. Sinigurado namin guys kung kaya nilalagyan namin ng boundary. So, bali isang space guys ay isang sisiw talaga. So, since 4 na sisiw yung aming isi-ship, meron tayong bali 4 din. May kalakihan talaga siya. Ayan, para may idea lang din talaga kayo. Dinudugtong ko lang. Ayan, bali eto na yung magiging hawakan. So, ayan na yung itsura guys. Para at least may idea din kayo para sa mga future buyers din namin. So, bali eto yung division nila sa loob para hindi sila magsapawan. So ayun guys, dahil napakita ko na sa inyo yung aming cartoon, ngayon isi-share ko naman sa inyo yung mga ilang ginagawa or bago namin ma-release yung aming mga alaga, ano nga ba yung mga naibigay na namin para sa kanila. Usually, nagre-release kami dito sa aming yard ng tigma month old. So yung mga month old na yan guys, ay ito na yung mga ilang nabigay namin. So, talagang nilalagay ko yan dito, talagang kinukuha ko yung sticker ng aming vaccine, tapos nilalagay ko dito, tapos yung kanilang dates. So may B1 tsaka Lasota na yan sila guys. So may ilang ina-additional namin din guys is yung 2 times deworm na nga, since every 2 weeks din kami nagde-deworm sa kanila. So included na yun guys. And at the same time nga pala, since meron na nga kaming Coryza vaccine, nagbibigay na kami sa kanila guys at least 0.3 sa aming mga sisiw na tigma month old. So ayun guys, yung mga ilang additional na vaccine na naibigay na namin sa ngayon dito sa aming yard, yung B1B1, Lasota, tsaka yung Coryza vaccine once na nag-reach sila ng month old. So, included na rin dun guys, yung 2 times deworm nga natin kasi nga every 2 weeks kami nagde-deworm. So, sa isang buwan, bali 2 beses kami na nagde-deworm dito sa aming yard. Ayun, yung mga ilan sa mga binibigay namin or naibigay na namin sa aming mga sisiw bago pa man namin ma-release sa isang buyer mula dito sa aming yard. Aside dun, may mga ilan kaming mga vitamins throughout sa pagpapalaki nila. So, consistent din yun guys. Nagbibigay kami sa kanila ng mga ganon. And nga pala guys, let me remind you, kasi marami nagtataka kung bakit pagdating daw sa kanila is hindi daw kumakain. So, ang nga pala guys, ang pinapakain namin dito sa aming yard is yung salto na orange. Maraming nakapagsabi sa amin na bakit kompleto na yung balahibo tapos ganyan pa yung edad. So, sa aming experience kasi guys, iba kasi talaga yung effect ng pagkain, lalo na sa kanilang feather, sa kanilang laki. Kapag nakapak, lalo na kapag bagong dating sa inyo, talagang magtataka kayo. Marami nang nakapag-PM sa akin. Well, siguro laps ko rin yun kasi nga hindi ko rin sila nasabihan agad na yun nga yung pagkain nila. So, ayan, hindi ko in-expect si Sir. Dumating siya ngayon. Nag-usap lang kami konti kasi akala ko darating na si Poy Poy. Pero guys, ang ginawa kong carton, di ba nasabi ko sa inyo kanina, yan sana supposedly. Pero hindi pala pwede. With some reason lang na kailangan nating sundin dahil siya yung shipper. So, bale, ito yung ginawa lang ni Sir. Yan lang yung lalagyan namin sa ngayon.
And then, mag-update lang din si Sir para sa shipment kung kailan talaga kasi may mga ilang kinakausap din sila. Ito si Sir Lotex, mag-hi ka naman Sir. Ayan. So, bali siya yung shipper namin guys. Ayan, ilalagay ko dito banda. Ayan yung kanyang account at the same time yung kanyang YouTube account. Ayan guys. So, bali, siya yung shipper namin guys. Mga accessible nung din naman or mga pwede na areas. Lalo na sa mga Manila, ayan, meron sila niyan. Once again, si Sir Lotex yung magdadala ng ating mga sisiw na pinakita ko sa inyo kanina. So guys, ayan, nilagyan lang namin ng, eto, pansapin ng konti. At nang mailagay na natin yung mga sisiw. So, ayan Sir Sak, huwag kang mag-alala Sir ha, kasi temporary box lang to. Sa ngayon lang kasi si Sir yung magdadala pa Davao. So, hindi pa ito yung box na sasakyan nila papunta ng Manila Sir ha. Huwag kang mag-alala. Kasi at the same time, meron naman yung mga nilagay din si Sir na butas. Mas better kasi sabi ni Sir na nakakaupo lang ng sakto para hindi sila maggalaw sa biyahe. Nilagyan namin ni Sir ng sa ibabaw para hindi maulanan kasi medyo pangit yung panahon guys. So ano na lang for safety purposes. So ayan guys, alis na si Sir and sana ayan safe si Sir din na makarating sa kanila sa Davao of course. Ayan, Lotex Backyard Biyahero guys, yung kanyang YouTube channel. Ayan, lagay ko dyan. Okay, thank you Sir! Thank you po. Okay, ayun na guys, yung ating pinadala kay Sir Lotex. So, hindi na niya nahintay si partner kasi hapon na. So, it's around 2 o'clock in the afternoon. So, God bless Sir. Anyway guys, dun kay Sir Lotex, meron pa siyang may ilang ginagawa din bago nila ipasakay sa plane. So, siguro sa channel niya, makikita niyo doon yung mga ilang ginagawa nila para doon at sa mga papers. So, included na yun guys. Disclaimer ko lang sa inyo, yun yung mga ilang pamamaraan namin is based lang sa experience and okay naman yung naging experience namin dun guys. And so far, sa mga buyer namin, well, wala naman kami naging problema para sa mga sisiw. So, kung minsan may mga ilan talaga na nai-stress sila, so binibigyan din namin sila ng mga konting paalala din, lalo na sa pagdating sa manok doon, kung ano yung binibigay, kung ano yung pagkain nila, para hindi rin manibago yung aming mga sisiw. So, ayun lang muna siguro sa ngayon guys. So, maraming salamat again sa panonood ninyong lahat. Anyway, if you haven't subscribed in our channel guys, please do consider subscribing. Please do like our video and share to your friends. Do comment down below para sa mga tanungan nyo. And don't forget also guys to like our page on Facebook. Ayan, dito nyo ako makakontakt kung meron pa kayo may ilang katanungan regarding sa ating video and sa mga sisiw namin of course guys. So ayun lang muna guys. Maraming salamat again sa panonood. Please stay safe everybody. Goodbye and peace out!